Yeah! Magandang buhay mga koys! Welcome to Bukid Kuni with Magnum C! Marami nang nungutan na sa akin anong papagana ko para malumkas ang akin eh. Merong Magnum C Herbal Coffee with malunggay, mangustin, and stevia. Naalala ko lang noon yung lula ko pag may samad ako, tinatambalan niya ng malunggay at madaling maayo yung nuka-nuka. Pero hindi ito ha, nuka-nuka. Nagkukutaw ako ngayon ng Magnum C Herbal Coffee kasi ito ay may malunggay na may maraming vitamins, minerals, and antioxidants which is good for our health. Manang Magnum C Permi. And nami karon diri sa ato ang gawing bukid guys, no? Na may mga pangandoy na gusto makabot, managisugdan na namo. Act now and continue later. Oga, binisita kami ng aming napakapaboritong Kuya Jun na nagbebenta ng taho. Part of our childhood memories talaga ng mga taho ba, no? Kay may suya, nga pang patubo ko, no? Pero hangtod karon wa mo ko ditubo. Ay! Potot pa more! Oga mo ni. Napagid siya ka ng nangka nga humot kayo tapos na ay gisagol nga kaning asukal o gatas. Lami alagi kayo. Moning lami kay sa bukid ko is kay mao ni ang mga butang nga di mamayra kwarta ang atong experience nga lami kayo with taho. Tag your friends nga na gimingaw nagtaho dira ko so siya nato diri sa to ang gamayng balay na sa bukid ko ni with ang luto ni nan Mama Milda nga gulay na pon may pakbet na may pansit, apon may mga prutas, mga lami kasi kumugid na, apon may shake nga kanang makuhaan ka ng dahon sa talbos and with my love, mahal ko, love you, mao niya mo ang gamay nga balay diri, kapo na mong itoy nga siaw kayo pandi, nga mo ang gi-barbecue ang ulo sa manok sa mong silingan, og pang sa bulinaw og ang amo ang barbecue, lami kaya!